Grabe, apuya. Katutanan ako tong gikuan 10 repeats kada exercise except lang sa kinalasan atong curl ups. Grabe. Huwag tangan ako kusog sa curl ups eh. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Manata sa atong day 2 nga challenge for workout. Grabe, apuya. Katutanan ako tong gikuan 10 repeats kada exercise except lang sa kinalasan atong curl ups. Grabe. Huwag tangan ako kusog sa curl ups eh. So, guys, kita-kits sa sunod nga video. Unya alas kuan naman. Size naman kapin. Duty ko niya alas 9. So, ngayon taguli. Mode na ako motor. Say hi motor. Hi. Okay. So, pohon video ra pud ta, vlog ra pud ta about sa kuan niya. About kahimtangan niya. Woo! Woo! Grabe kapuya. Guys, so kita-kits sa boarding house. Makay ko na yung mga Ashley. Sarasa. So, tutorial. Ito ang pagbutang slice bread sa buwan. Nani kagami nga box. Na ano mo. Dalawang tabunan. Laton. I have a sandwich. Ready? Ha? Yo, so welcome back again. Doon ako sa duty. Umanatas itong jogging kanina. Day 2. So next day po ugma. Nanasad ko sa office. Nan ako sa business park Ayala. Nya. Palawon ko sa office karon. Okay. Dito ko ni park sa mayonahan kay para wala ay bayad. Mahal magud kay na ilang bayad at 30. Dire sila may parkingan na nila 30 na nila dia. Dito ko ni park sa Picas katong dito sa may Lexmark para medyo gamay-gamay kung mabayaran. Okay, so actually murag siguro dili na ako kablaga about sa motor kay wala ko'y kuan
murag ako iuli ang motor ay kuan man gud kag problema ba sa kinabuhi inanam ginagit daghan kita problema sa kinabuhi so kayo lang gid aja laban na gid tabay ayog di mo kadlo nana ang kinabuhi normal na sa tao nang may problema tingnan ka nga elevator kay kuan ba bright kayo ang iyang ground floor G floor papapinaw mo hindi ka untag basta libre lang ta mauwag tawag so gawin ako sa bawban sige lang kanam gina untay mabuhat itong trabaho sa pagkaon so bye bye guys